Ang Miami Heat, ang isa sa kilalang team na yung kanilang mga players ay dinidevelop talaga nila. Kasi sa lineup nila ngayon ay meron silang dalawang undrafted player, si Kendrick Nunn at itong si Duncan Robinson. Sila kasi yung tinuturing na main player ngayon sa lineup ng Miami Heat. Pero may ibang undrafted players pa ang magandang pinakita habang naglalaro nga dito sa Miami. Andito pa nga si Udonis Haslem, tapos si Derek Jones Jr., Tyler Johnson at yung iba pa. Maganda talaga ang naging run nila matapos nilang maglaro dito sa Miami Heat. At nung last season nga ay nakuha ng Miami itong si Kendrick Nunn na naging kandidato pa para sa pagka-rookie of the year. At ngayong 2021 season ay nakakuha ulit ang Miami Heat ng isang undrafted player na abangan natin kung magiging katulad ba siya ng ibang mga players na naglaro nga dito sa Miami Heat. Ito ang shooting guard ng Miami Heat ngayon na si Max Strus na naging undrafted ng 2019 NBA draft. So malapit ang comparison nga nitong si Max Strus dito kay Duncan Robinson. Ito kasing si Max Strus ay naglaro muna sa Division 2 bago mapunta sa Division 1. Si Duncan Robinson naman ay naglaro sa Division 3 at nakapasok sa National Championship bago pumasok din ng Division 1 dito sa Michigan at nakapasok din sa National Tournament. Isang 3-point shooter din kasi itong si Max Strus sa college. Ang isa pa dyan, habang naglalaro siya sa Division 2 ay magaling din siyang kumuha ng foul. Nakapag-set pa siya ng record ng 167 free throws sa isang season lang at ito ay nung kanyang sophomore year. Nakascore din siya ng 52 points sa isang game noong November 24, 2015 laban noon sa Northwood University. Sa taon din na yun ay meron siyang 20 points, 8 rebounds at 3 assists per game. Dito naman siya na-scout ng mga Division 1 college team gaya ng Butler, Louisville, Oregon at Xavier. Pero mas pinili niya maglaro para sa DePaul University. Sa dahilan na lumipat siya ng school ay automatic na redshirt siya ng isang taon. Ito ay base sa NCAA rule. Sa first season naman niya sa DePaul ay naging ka-teammate niya dito si Paul Reed, ang second round pick noong 2020 NBA draft ng Philadelphia 76ers. Sa first season kasi na yun ay meron siyang 13 attempts per game at 8 doon ay nanggagaling mula sa 3-point area at meron yung 33%. Majority ng points niya ay mula talaga sa beyond the arc, parang Duncan Robinson ngayon. Meron pa siyang 16 points, 5 rebounds, 2 assists at 1.3 steal per game. Si Max Strus kasi ay naging leading scorer din ng DePaul noong 2018 season. At ito ang dahilan kung bakit sinabi kong Duncan Robinson style itong si Max Strus. May defense lang kasi siya kumpara dito kay Robinson. Meron lang talagang defense itong si Strus kumpara dito kay Duncan Robinson habang naglalaro sila sa college. Nang 2018 season din ay dapat sasali siya sa NBA draft pero nag-back out nga itong si Strus at tinuloy ang kanyang senior year. Sa huling taon niya dito sa college ay naging leading scorer pa rin ng DePaul itong si Strus. Meron siyang average na 20 points, 6 rebounds at 2 assists per game. Same game pa rin, 15 attempts at 9 attempts na ang nanggagaling mula sa 3-point area at meron siyang 36% na pumapasok. Nang 2019 NBA draft ay sumali na nga itong si Strus pero sa mga panahon na yun ay loaded talaga ang draft class na yun. Nandito kasi sina Zion, RJ Barrett at Ja Morant. So naging undrafted itong si Max Strus sa taon na yun. Ang nangyari, kinuha siya ng Boston Celtics at pinapirma ng standard contract. Kasabay niya noon si Taco Fall. Pero dahil nandun si Javonte Green ay nakuha ni Green ang final spot sa roster at nakat nga itong si Strus. Dito naman siya kinuha ng Bulls at pinapirma ng two-way contract. Dalawang games lang siya nakapaglaro sa NBA noon. Ang una na kalaban niya ay Miami Heat nang umiscore siya ng 5 points sa loob ng 4 minutes. Tapos Portland na 0 points siya dito. Mostly talaga ay naglaro sa G League itong si Max Strus at maganda ang pinakita niya dito. Nag-average pa nga siya noon ng 18 points, 5 rebounds at 3 assists per game sa loob yun ng 13 games. Pero nagkaroon lang siya ng injury kaya hindi niya natapos yung season. At dito na nga nakakita ng pagkakataon ng Miami Heat. Nung nakaraang taon ay pinapirma ng Miami si Max Strus ng two-way contract katulad ng unang kontrata nitong si Duncan Robinson. At ngayong 2021 season ay nakapaglaro na nga itong si Max Strus ng nasa 16 games. Tapos nag-a-average pa siya ng 7 points at 42% mula sa 3-point area. Sa 5 attempts niya ay 4 doon ang galing mula sa beyond the arc. At ito pa yung makikita dyan. Kapag naglalaro siya ng nasa 20 minutes pataas ay nag-a-average siya ng 14 points per game at kalimitan ng points niya ay nanggagaling dito sa 3-point area. Sa game kasi ng Miami Heat ngayong season ay halos kalahati pa lang ang nalalaro nitong si Max Strus at dito makikita kapag nabibigyan talaga siya ng minuto ay delikado kasi kaya talaga niyang umiscore basta merong playing time. Mas maraming games na rin nalaro itong si Max Strus kumpara dito kay Duncan Robinson sa unang season nila sa Miami Heat.
at mas mataas ang average nitong si Max Strus. Sa loob kasi ng 16 games ay nakapaglaro din siya ng 6 na beses na meron siyang 20 minutes pataas. Nung laban ng Miami dito sa Portland ay umiscore nga itong si Strus ng 21 points. At ito yung isang patunay na masasabing Duncan Robinson din siya. Kasi sa 9 attempts na yun ay 8 attempts naman ang mula sa 3 point area at 5 doon na pumasok. Nasundan pa yun laban nila sa Utah nang umiscore naman siya ng 15 points. At yung isang laban pa nila kontra sa Hornets na meron naman siyang 19 points na karamihan ng score niya ay mula sa Beyond the Arc. Kung meron Duncan Robinson at Tyler Hero na ang Miami Heat, tapos samahan mo pa ng Max Strus at mag-improve pa ito, ay medyo delikado na sa 3-point area ang Miami Heat sa mga susunod na taon. Kasi matatawag talagang isang legit shooter itong si Max Strus. Napatunayan niya yan sa college, G League at ngayon sa NBA naman. Bago ko tapusin ang episode na to, ang masasabi ko lang dito ay welcome to the club, Max Strus. Time! Time!